Good morning po sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan? At ito nagbabalik na naman tayo sa ating panibagong videos mga kalabarkada. Bali, for today's video, nais ko lang ipaalam sa inyo mga kalabarkada na kahapon pala, bali, nagpa-swab test na tayo. So, ito, we're waiting for the result. Sana nga maging negative siya mga kalabarkada. So, nag-aantay na tayo ng resulta. Kasi kahapon, hindi ko na nabidyuhan yung pagpapaswab test natin. Gawa nga nung kumakain kasi ako dito kahapon ng tanghalian. Bigla akong tinawagan. Tapos sabi, "Sir, swab test na po kayo ngayon." So, yun, pinag-ready na ako ng mga kakailanganin ng mga requirements. So, nais ko lang i-share yung kung ano man yung requirements na kinailangan. Yun yung passport, QR code ng One Health Pass, tapos yun lang, dalawa pala. Yun lang yung dalawang hinahanap sa atin na mga requirements natin. So, abang-abangan lang natin mga kalabarkada kung darating ba ngayon yung result natin. Kung negative ba tayo. Sana nga, in Jesus name, negative tayo mga kalabarkada. So, ito yung pang-6 na araw na natin dito sa quarantine. Bali, kahapon, pang 5 araw, tamang-tama. Pang 5 araw. Yun, tamang-tama, nag-swab test tayo kasi tama nga yung sinabi ng OWA. 5 araw na quarantine bago mag-swab test. So, kahapon, pang 5 araw ko, nagpa-swab test tayo. So, yun. Antay-antay na lang natin siguro mga kalabarkada. Today or tomorrow. Ayun, tomorrow. Baka siguro makaka-uwi na tayo ng Pangasinan. At nais ko lang ipaalam sa inyo mga kalabarkada na ihahatid din siguro tayo ng OWA from quarantine hotel to Anda, Pangasinan. Sinakausap pala ako sa kanila kahapon nagsabi ako na wala akong sundo. Ayun, magandang araw po sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan? Mga idol, mga master, kumusta po kayong lahat dyan? At ito, maling nagbabalik si Loves Island Adventure para sa panibagong vlog. Bali, for today's video mga kalabarkada is nag-aantay tayo ng result ng swab test natin. So, ito yung pang 7 days natin dito sa quarantine. Bali kahapon nag-antay tayo. So, wala tayong naantay. Yun ang ginawa ko. Bali nagpahinga na lang ako, natulog. Ito ngayon naman, ngayong araw ay mag-aantay ulit tayo. Sakaling mayroon na. Ang gagawin siguro natin ngayon mga kalabarkada is yun, kakain na naman tayo. Yun lang naman pwede natin gawin dito ngayon. Tanaw-tanaw lang muna siguro sa mga views dyan sa labas. Kasi wala tayong masyadong magawa ngayon. Pero tiis lang muna tayo. Papasalamat na rin pala tayo mga kalabarkada sa OWA dahil libre yung pagkain natin. Kaya OWA, kung nasaan ka man, sana magkita tayo para mapasalamatan kita ng personal. Pero yun, sulit din naman natin yung membership natin sa OWA. So yan, kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada. Antay-antay tayo ng result natin.
kalabrikada. Bali, time check tayo. Alas 3 na. Ano, time check tayo mga kalabrikada. Mag-alas 4 na pala. Mag-alas 4 na pero doon, wala pa rin yung resulta mga kalabrikada. Hanggang ngayon, nag-aantay pa rin tayo. Ay, sana naman dumating na. So, sana dumating na mamaya. Bali, yung 4 days pala natin, yung ika-4 na days natin mga kalabrikada, nagpahinga talaga ako. Wala akong vlog yung araw na yun. Yung 4th day ng quarantine natin. Parang alam mo yung parang dun ko lang naramdaman yung pagod ng nagbiyahe ako. Grabe. Yung biyahe natin 4 na oras mula sa Osaka to Hiroshima to Osaka. Tapos 4 na oras din from Osaka to Naiya Terminal 2. Yan. So, siyempre, hindi naman ganun basta-basta yung magbiyahe mga kalabrikada, kaya ramdam ko yung pagod talaga. Pero yun, di bali na nakakabawi naman tayo, pero yun nga lang, yun, di pa tayo nakakauwi. Buti pa yung mga nandyan sa babaw. Yan, malayang nakakagalaw. Yan, tingnan muna natin yung mga naglalakihang mga building. Yan. Yan pa. Abang-abang tayo mamaya mga kalabrikada, sakaling dumating na. Pero I'm sure naman ibibigay naman agad yun once na dumating na, once na natapos na nilang i-check. Ibibigay naman agad yung result ng mga kalabrikada. So, this lang muna tayo sa pag aantay ng result. So, ito. Medyo makulimlim yung panahon, no? Grabe. Ayan, yung ulap na. Parang uulan pa nga yata. Pero tama lang yun na medyo umulan din ng kunti para mabawasan din naman yung init. May mga ban din kasi dyan mga kalabrikada. Nandyan sa baba. May mga ban dyan. Pero hindi natin alam kung uwa ba yan o ano. Sana naman makagala na rin tayo. Check natin dito sa may kabilang bintana. Check natin dito. Natin yung araw dyan. Bali dagat na kasi yan. Hindi masyadong makita, masyadong maliwanag yung kan. Chinecheck ko kasi yung settings nitong camera natin mga kalabrikada. Bali ang gamit natin camera ngayon yung 4K action cam ko. Chine-check ko yung settings na kasi yung nung nakaraan kasi nag-vlog ako yung doon sa train nung pumunta tayo nung outlet, yun ang ginamit ko rin. Kaso sabi ko parang sobrang tingkad yung kulay sobrang tingkad ng kulay nung vlog natin doon. Pero parang okay naman yata mga kalabrikada, no? Sa mga hindi pa nakakapanood, yun, panoorin nyo yung mga kalabrikada. Lalagay ko yung link dyan sa baba. Shoutout pala sa lahat ng mga solid viewers natin dyan at sa mga subscribers natin. Shoutout sa inyong lahat sa laging pagsuporta sa aking YouTube channel kay Loves Island Adventure. Yan. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag kalimutang i-click yung notification bell para updated kayo lagi sa mga videos na ilalabas natin. Ayan. Pero sana naman mga kalabrikada makapakalabas-labas na rin tayo para may vlog na rin natin yung dun sa lugar natin. See you soon, Anda Pangasinan. Yan. May yung mga may kwan dun, may mga parang payong yun. Mga nagbibinta yata ng mga fishbowl yata, ganyan. Pati dun sa kabila, ayun. Ayun, yung may nakakwan dun, si Manong Kwan dun sa may malapit sa poste. Yun ang talagang fishbowl. Yan. Ayun pa, yung isa, bali dalawa sila magpatabi, ayun. Nakakamiss tumusok-tusok dyan. Yan ang mga namimiss ko. Namimiss ko mga pagkain. Shout out nga pala sa
sa Diamond Hotel sa wakas. Magbigay rin sila ng baboy. Content sila ng lechon baboy. Ayun. Craving satisfied mga kalabarkada. Ay, nung kailan pa ako nagki-crave ng kanon eh. No. Abang-abang na lang tayo mga kalabarkada sa result ng swab test natin. Hindi na pero siyempre test lang muna tayo sa pag-aantay. Yan. Bali ayun mga kalabarkada yung kwan pala doon. Hindi masyadong kasi makita kasi masyadong maliwanag. Yung kwan doon. Airport pala yun. Ayun no, mga aeroplano. Hinahanap ko kasi yung zoom nitong camera ng 4K action cam natin. Wala, hindi ko mahanap yung zoom. Baka wala sigurong zoom to. Unlike sa mamahalin na GoPro, yun may zoom siguro yun. Ay, sana naman Lord. Sana naman makalabas na tayo. In Jesus name.